Nata sa Panabo guys. Nakita mo siya kung may gulo. Pagkayaw. Nahulog si Carl. Pera ka. Nata karon sa sakyanan ni JR. We're gonna go to a Christmas party. Dami kaming gifts ngayon, sponsor. This vlog is about our party dito sa Panabo. Uba na mo ang mga good neighbors. So karon nata karon sa Pilcres. Sinusundo na nato si Marino. Ay, ano natin? Ay pantawag. Beer na to. Dito ba tayo magpalit? Where you going, R? Withdraw ako ng money. Withdraw sa GR. Nag-withdraw pa ang rich kid. Ayos, kina? Lain nilang pagkakapoy. Pero Korea sila kapoy. So upat na ta. Dito na sa Panabo guys. Edit yung tanan. Watch out na kayo dito. Kayo kayong Panabo guys. Pinood lang. Eh siya guys, pero 5 minutes siya. May siyang pila sa kuan pasamal. Makita ninyo perting taas. Bago ko nakamotor ko niya, makauna ako rito. Happy kayo ko. Grabe ka traffic. Ay. Isa na may kauras diri. Ano man eh? Naunsa man eh? Just comment down below kung naunsa gyud ni. Oh, may gwapo nga spot atong nga to, no? Kapre last year ba? Ay, katong one, itong mga beach. Oo, nandagdan kita ba? What would you want by? Buddha o na swimming pool? Ay, Buddha na lang. Ano, Buddha na? So, ano na feel mo? Ngayong wala ng traffic. Okay na. Okay na? Ito, okay ka na? Goods na, goods na. Payat pa taga ice cream. Mga taga-ice cream? Pwede ko daw no? Boy, nagluway mo sa ice cream, guys. Hindi lang dyan. Dibulat. Ay, mga binit. Dami ka lang So, makaad sa gunsa raw ang ingon. Baka mo. Ay, ben po kita. Kami pero Sige, ka na. kung choco truffle ba ba? Sige. Magkapikambol. Alam mo yan. Dato lang katanan. Pwede man ta mag-beer food kung ganahan sila. Or ilas na itong beer. Eh, Panabo na dyan. Mayroon na dyan makaanay. Gutom na dyan kayo. Kay ba, dago ipatak ba niya gano'n? Hindi mo siyang sugaton ba? Certified taga Panabo na mi kay katuod na mi wala mi masahan. Ikaw ang right, tapos right. Muna siya tong guide. Nasiya ang words. Malit sa tagpuan. Himnanon o ice cream. Sayo gani. Kasyong mo bangga kita. Nangawala atong kauban. Sakit yung tiyan, bangon ko. Doon na ako bay kay sakit yung tiyan. Nagpila pa sila dito. Kaya na mo ay ko sa police sa quad ipalit. Asa man ba? Mao ni siya si Ryan. Hello. Syra. Hi. Naguna ko dere guys kay libangon kay ko. Nag-aaral ako para sa exam. Napagod ako. Ayoko na mag-aral. Kanina, lakaw ko diretso, ano ko nang api. Sakit akong ulo, di ko ang pangapi.
Si Jack, uy. Nasa Jack? Jack! Ano Jack na? Ka, Jack! Papas na, Jack! Na-shock ko, grabe. Paso! Grabe yun. Kami lang kung kami lang. Ipakita Grabe, so touching. Uy, pakita ang siya, uy! Pakita ang siya, uy! May kamera ko! Sa mo gibatay karon panahon na rin. Mixed emotions kay Madulos Lakang Klang, si Jack. Yeah. So meaning na si Oli. Call out, call out. Call out. What you gonna do with a big butt? Na si Oli boy, I'm so excited. Grabe, di ba? Excited kayo ko ako now. Grabe. Excited kayo ko, grabe. Sure ko na ako ang makadaog. Yung mga kalaban, wala na sila. Oh, uli na lang sila. First number! Grabe, kahilakon ko guys, kay ano. I'm a billionaire now. Grabe, billionaire na ako. By investing something to bingo. Grabe. Bitcoin, wala na kayo. Uy! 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 Ito na ako sa gawas. Pagkayawa! Pagkayawa! Sige lang, okay naman ang vlog. Okay naman. Kita to'y gag. Okay, pinato-dato nila Jack. Nahulog ko diri yung... Ay, naikot. Kabalo mo sa kalisod mag-vlog guys. Ako na lang. Nag-vlog ko. Nag-vlog ko. Sorry. Una na mo. Pwede ba, mahulog na po ka ba? Bye, Clara. Bye-bye. Bye. Hi ka dyan. Yawas kita sa sikoy, grabe. Tayuan! Kami dire, kami upat. Si Wiwo, si Coach, o si Kuan, si Jack. Joke lang! Si JR day na siya. Ano siya mong driver. Ano to ang Christmas party sa Bad Neighbors. Enjoy kayo. Nahulog ko sa kanal. Ito pinaka-enjoy. Wala pa siya kitabangan. Grabe. Wala lagi ko kita ba? Gitiwasan pag ko. Bye!